Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Banok. Taong 1970, Kalibo, Aklan. Maraming pangyayari sa buhay ni Banok ang sadyang kakaiba at hindi ka pani-paniwala. Dahil dito, lumaki siyang namumukod-tangi sa lahat. Mula pagkabata hanggang sa makatungtong siya sa wastong edad, hindi siya nagkaroon ng kahit isang kaibigan sa lugar nila. Ang palagi niya noong kasama ay yung kapatid niyang meron ding abilidad na makasilay ng mga pangyayaring hindi kayang makita ng mga pangkaraniwang mata. Ayon sa kanya, nagsimula ito noong mga panahong sumasama siya sa pangangaso sa tatay niya. Noong gabing nagbago ang buhay niya, nakasilay siya ng isang malaking ahas sa kalangitan na mabilis na tinatahak ang daan patungo sa buwan. Sa sobrang bilis ng paggalaw nito, para itong bulalakaw na biglang nagbaga kasabay ng mabilis nitong paglaho. Tanging siya lang din ang nakakita nito, kaya kahit inabiso niya ito sa tatay niya, hindi nito naunawaan ang mga bagay na sinasabi niya. Matapos niyang masilayan ang ahas, nagsimula na rin siyang makakita ng iba't ibang uri ng nilalang sa gubat. May mga engkantong nakaupo sa sanga, mga maliliit na taong gumagala kasama ang malalaking langgam, at kung ano-ano pang nilalang na bago sa kanyang paningin. Magmula noon, hindi na siya tinantana ng mga nilalang, at sa paglipas ng taon, yung takot niya laban sa mga ito, unti-unti na ring naglaho. Napagtanto ni Banok Pinuno na ang mga nilalang palang parating nagpapakita sa kanya ay wala namang kakayahan na galawin o saktan siya. Dahil dito, nasanay na siyang mamuhay sa tabi ng mga ito. Sa halip di na problemahin palalo ang kanyang sarili, sinikap niyang humanap ng kasagutan sa lahat ng bagay na nagsisilbing malaking tanong sa kanyang isipan. Pagpatak ng taong ito, 2 dekada at 1 taon nang namumuhay sa ganoong kapaligiran, itong si Banok. Kung dati madali siyang masindak at matakot, sa mga oras na yon, hindi na siya basta-bastang tao. Nagtataglay siya ng mga karunungang pawang siya lamang ang nakakaalam. Kung hindi niyo kasi naitatanong, ang lahat ng karunungang natangan niya, hindi niya minana o natutunan, bagkus ibinigay ito sa kanya ng mga kaibigan niyang nilalang. Mapusok at makisig na tao itong si Banok, kaya naman lahat ng karunungang inaral niya, pawang nakatuon sa pakikipagkumbate. Bagaman may alam siyang kokonting aral sa larangan ng panggagamot, hindi ito sapat para matulungan ang lahat ng kanyang kakilala na nagkaroon ng malubhang karamdaman. Nakakalungkot mang masipat ang mga ito sa ganoong estado, hindi siya roon nagpapaapekto. Anya, tadhana yon ng mga taong kakilala niya, kaya wala siyang karapatang harangin ang kagustuhan ng Panginoon para sa mga buhay nila. Dagdag pa nito na, sa tamang panahon at sa tamang lugar, kung talagang hindi sila nakatadhanang mamatay sa ganoong karamdaman, makakahanap sila ng lunas. Ang ganoon niyang paniniwala ang naging daan upang maging matatag siya sa kabila ng mga nararamdaman niyang awa. Akala kasi ng iba, pusong bato itong si Banok, pero hindi yun totoo. Kung tutuusin, malaki ang awa niya sa mga tao, lalo na sa kanyang mga kakilala. Gusto niyang isalba ang lahat, pero may mga kaibigan siyang humahadlang para gawin niya ang mga ito. Ilang beses na rin niya itong ipinagtapat at ipinagpumilit, subalit hindi niya pa rin ito magawa-gawa buhat sa mga banta na kanyang naririnig. Di nagtagal, nasanay na rin siya sa ganoong kaganapan, kaya hinayaan na lang niya. Ilang buwan nang lumipas pagpasok ng taong ito, maraming albularyo na sa kanilang lugar ang naging kilala at bantog sa larangan ng panggagamot. Lahat yon, alam ni Banok na hindi basta-bastang mga tao sa kadahilanang nagtatangan ito ng mga mutya at mga buhay na agimat.
Hindi rin niya may pagkakailang kilala ito ng marami dahil na rin sa kanilang mga nagawa at napatunayan. Ngunit sa halip na kainggitan at kontrahin, kabilang siya sa mga sumuporta rito. Nga pala pinuno, sa taong 1970, nasa edad 30 anyos na siya mahigit. Matanda na rin noon ang tatay niya at sa katunayan, kalahating dekada na silang tumigil sa pangangaso. Para mabuhay sa araw-araw, pagbebenta ng mga muebles na gawang ratan ang kanyang pinagkakaabalahan. Yun kasi ang forte niyang trabaho at sa larangang yun, nasisiguro niyang walang makakatalo sa kanya pagdating sa husay at tibay ng mga gawa niya. Nabanggit pa niya na sa halip na ituring siyang antingero ng mga kalugar niya, ang naging pagkakakilala nito sa kanya ay manggagawa ng mga muebles. Wala naman siyang pakialam kung ano ang itawag ng mga ito, lalo pat masaya rin naman siya sa buhay na meron siya. Dumaan pa ang mga araw, wala namang nagbago sa buhay niya. Ganun pa rin naman ang nangyayari. Pagkatapos niyang gumawa ng muebles, babalik siya ng bahay para alagaan ang kanyang mga magulang na matatanda na. Pagkatapos nun, tutungo siya ng baryo para maningil sa may mga utang sa kanya at sa pagsapit naman ng gabi, lalabas siya magbabandang 9:00 para magbantay sa mga nilalang na palihim na gumagala sa kanilang lugar. Karamihan sa mga nahuhuli noon ni Banok, purong mga aswang na lipad. Bilang parusa sa mga ito, itinatali niya yun sa puno at hinahayaang paslangin ito ng araw pagsapit ng umaga. Ni minsan hindi niya pa naranasang kumitil ng buhay ng mga nilalang dahil sa paninindigan niya na dudungisan lang niya ang kanyang kamay kapag ang mga mahal na niya sa buhay ang nalagay sa panganib. Inakala niya kasing walang manganga sa kanyang pamilya hanggang sa sumapit ang isang hapon kung saang merong hindi inaasahang pangyayari. Sa pagkakatanda noon ni Banok, abalang-abala siya noon sa pagpasok ng mga ginawa niyang ratan sa loob ng bahay dahil sa napansin niya na parang uulan. Nang nasa 3 upuan na lamang ang nasa labas, bigla siya noong napatigil sa kanyang ginagawa nang may marinig siyang tumawag sa kanya mula sa malayo. Pangmatanda ang boses nito, kaya alam na niya kaagad na meron itong pakay sa kanya. Sa kakalingon at kakalingon niya, napadpad ang kanyang paningin, di kalayuan sa mga talahib na nasa gilid ng bahay. May napansin siya roong taong humahawi ng mga dahon nito hanggang sa dito na tumambad sa kanya ang matandang albularyo ng baryo. Unang silay pa lang niya sa matanda, kilala niya na ito, kaya naman hindi na siya nagdalawang isip na ito ay tawagin. Paglapit naman ng albularyo sa bakod ng bahay niya, agad naman itong inilahad ang mga hinaing niya. Banok iho, pwede ba akong makahingi ng konting oras mo? Pasensya ka na at hindi man lang ako nakapagsabi bago pumunta. Sa dami kasi ng mga nangyari ngayong linggo, hindi ko na alam ang gagawin ko. Maniniwala ka bang natalo ako ng isang uhuging bata? Bungad na wika sa kanya ng matanda. Nang marinig naman ito ni Banok, bigla naman siyang nagtaka kasi yung huling sinabi nito parang biro sa kanyang pandinig. Maging siya man, hindi lubusang maisip kung papaano ito naging posible. Pumasok ho muna kayo mga Agustin para makapag-usap tayo ng maayos. Medyo hindi ko kasi maintindihan sa ngayon ang mga ibig mong sabihin eh. Ayoko naman hong sumagot nang hindi ako sigurado at baka magkamali ako ng inaakala. Huwag ho kayo mag-alala sa oras ko. Palagi naman ho akong libre. Sagot naman niya rito. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na nagdalawang isip pa ang matanda. Pagpasok nito sa loob ng bahay, inanyayahan niya itong tumuloy na sa loob upang hindi na ito makita pa ng mga kapitbahay niya. Pagdating naman nilang dalawa sa sala, dito na nagsimula ang kanilang masinsinang pag-uusap. Maraming paligoy-ligoy noon ang matanda, kaya medyo natagalan siya para maunawaan ang kasalukuyang mga nangyayari.
Ayon kay Mang Agustin Pinuno, nagsimula ito noong dumating sa kanilang baryo ang isang binatilyong nasa edad 20 anyos. Sa unang araw ng pagdating nito, nagpakilala agad yun bilang albularyo. Marami itong taong ginamot na may mga hindi kapani-paniwalang karamdaman sa katawan. Dahil sa ganun itong pagmimilagro, agad itong nakakuha ng maraming deboto. Karamihan sa mga taong naninirahan sa baryo, sinasabing sugo ng Panginoon ang batang yun. Sa loob lang din ng ilang araw, naging parang mga tagasunod na ang mga ito, hanggang sa ito na rin mismong pumigil sa kanilang mga pasyente na lumapit sa kanila para makapagpagamot. Lahat ng mga tumutol sa nais nilang mangyari, kinokompronta ng bata at sa hindi malamang dahilan, nabaliw ang mga ito. Dagdag pa ni Mang Agustin na noong siya na ang pinuntahan ng nilalang na yan, dito niya naunawaan na ang milagrong ginagamit nito ay hindi sa Panginoon, kundi sa demonyong nagtatago sa likod ng mga milagro na kanyang nagagawa. Sinubukan itong labanan ni Mang Agustin. Ang kaso lang, sa halip na siya ay magtagumpay, naranasan niyang mabigo at matalo. Sa bingit ng kamatayan, imbis na magsakripisyo at magpakamatay sa pakikipaglaban, nagdesisyon siyang tumakas at magtago. Di bali ng bansagang duwag at walang lakas ng loob. Ang importante, buhay. Dahil sa ganoong paraan, makakapagbaka sakali siya ng isang milagro at pag-asa. Nabanggit din ito sa kanya na, sa kabuuan, nasa humigit 1 buwan na siyang nagtatago sa kagubatan. Marami siyang pinagdaanan para marating ang bahay ni Banok, at sa awa naman ng Diyos, nagawa niya ito. Nang marinig naman niya ang kwento ng matanda, hindi niya maiwasang mapaisip ukol sa totoong pagkatao ng bata. May kutob kasi siyang malayo ito sa isang ordinaryong tao dahil sa nagawa nitong matalo ang mga bantog na albularyo. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nilang dalawa, pilit naman niyang inalam ang lahat ng detalyeng pwede niyang mapakinabangan. Humingi rin siya dito ng pabor na ilahad ang lahat ng kakayahan nito upang hindi na siya umabot sa puntong masorpresa pa sa oras na kaharap na niya ito. Nang marinig naman ito ng matanda, walang pagdadalawang isip naman itong inilahad ang mga espesyal nitong kakayahan. Ayon kay Mang Agustin, gumagamit ng mga itim na elemento ang bata, tapos may kakayahan din itong parupukin ng kanilang mga agimat at mutya. Sa harap ng nilalang na yon, mawawalan ka ng kakayahan na gumamit ng kahit nakatiting na abilidad ng biyaya ng kalikasan. Dagdag pa nito na, ang ganoong abilidad ang tumalo sa kanilang lahat. Yun din ang rason kung bakit nung natalo sila, nagkaroon sila ng matinding takot sa abilidad ng binata. Lahat ng mga nauna sa akin, iho, patay na silang lahat. Ako na lang ang namumukod tanging buhay sa aming lahat na kumalaban dito. Ayos lang naman kung sasabihin mong wala kang magagawa. Karapatan mo naman yan. Pero sana wag na wag mong kakalimutan, isa ka sa mga nilapitan ko dahil naniniwala akong nakasalalay sa kamay mo ang kaligtasan ng ating mga kababaryo. Gawin mo ito hindi para sa akin, bagkus para sa mga taong naniniwalang tayo ang nasa tama at nasa katwiran. Wika ng matanda. Dahil sa sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang nakatingin sa malayo. Maingat niyang pinag-isipan ang kanyang magiging pasya bago siya noon tuluyang magsalita. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang napatahimik nang masipat nila ang paglabas ng tatay niya sa silid. Paglapit naman ito sa kanilang dalawa, nginitian nito si Mang Agustin bago ito nagsalita sa kanya. Huwag kang magdalawang isip kung alam mong nasa tama ito. Tandaan mo na, minsan kailangan din nating sundin ang sinisigaw ng ating puso. Kung nag-aalala ka para sa amin, ayos lang kami.
Hindi sa lahat ng oras sa amin ka dapat nakatingin. Wika ng ama niya sa kanya. Nang marinig naman ito ni Banok, hindi na siya nagdalawang isip na tulungan ng matanda. Sa halip na isama pa ito sa baryo, siya na lang ang naglakas loob na tumungo rito. Bago siya umalis sa kanila, sinigurado muna niyang nasa maayos na kalagayan ang kanyang pamilya. Sa pamamagitan ng kanyang mga kaibigan, pinatindi niya ang depensang kasalukuyan na noong pumapalibot sa kanilang tahanan. Kalahating oras pa ang lumipas, nakababa na nga siya ng baryo. Pagdating niya sa sentro, agad naman niyang narinig ang naging usap-usapan ukol sa binatilyong tinutukoy ni Mang Agustin. Sikat na kaagad sa kanilang lugar ang taong yon, na animoy matagal na itong nagligtas sa kanila. Kahit galit na galit siya, pinili niyang maging mahinahon. Iniwasan din niyang magsalita kung kani-kanino upang maiwasan ang mga komprontasyon. Ramdam niya kasi na marami sa mga taong nasa baryo ang may malalim na pagtingin at respeto sa binatilyo. Sa kakalakad at kakalakad niya, napadpad siya noon sa parte ng baryo kung saan dito nakatira ang isa sa mga kakilala niya. Madalang sila nitong mag-usap pero kapag nakikita siya nito, hindi nito mapigilang pansinin siya. At ang ganun nitong pagkatao, ang pinaka nagugustuhan ni Banok sa lahat. Alam niya kasi na kapag may kailangan siya rito, hindi siya nito tatalikuran. Unang tawag pa lang din niya sa bahay nito, agad siya nitong binuksan, kasabay ng pagbungad sa kanya ng masaya nitong pagmumuka. Oh, Banok, napabisita ka. Pumasok ka na muna. Dito tayo mag-usap sa loob. Masayang tugon nito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tahimik lang naman siyang sumunod. Pagdating niya sa loob ng bahay, pansin niyang parang aligaga na rin ito tapos may malalim na takot sa mga mata. Pagsilay naman niya sa ganoong nararamdaman ng kakilala niya, agad naman siyang sumagot dito ng, "Huwag kang matakot sa mga kasama ko. Naparito sila hindi para sa'yo, kundi para maging proteksyon ko. Alam kong alam mong may ideya ka na sa gusto kong sabihin." Pagkasambit naman niya ng mga katagang yon, di na siya nagdalawang isip na ilahad ang kanyang mga nais. Direkta rin niyang ipinagtapat ang tungkol sa binatang hinahanap niya nang sa gayoy maunawaan na ito ng maigi ng kanyang kausap. Pagkatapos niya itong mailahad, dito na unti-unting sumeryoso ang mukha nito. Hindi na rin yung ganong nagsasalita pa, na animoy interesado na ito sa mga bagay na sinasabi niya. Matapos naman niyang makapagsalita, bigla nitong inutusan ng kanyang mga anak na isarado na ang mga pinto at bintana. Nagpaalala din ito na wala na munang lalabas sa mismong gabing yon kung ayaw nila na magkaproblema. Pagkaabiso naman ito sa kanyang pamilya, ipinagpatuloy nito ang pakikipag-usap sa kanya. Kung ganun, alam mo na pala ang tungkol sa milagro ng batang si Benito. Bilang na lang ang pamilya dito sa aming lugar ang hindi niya pa nagagamot at lumalapit sa kanya. Hindi ako sigurado, Banok eh. Pero yung taong yun, parang hindi mapagkakatiwalaan. May kung anong bagay ako sa kanya na nararamdaman na hindi ko kayang maipaliwanag. Mabuti naman at napansin mo. Ipagpatuloy mo lang yung mga ginagawa mo dahil balang araw pasasalamatan mo ang sarili mo sa mga naging desisyon mo. Sa ngayon, wala na muna akong sasabihin na mahalagang ulat sa'yo. Sapat na para sa akin na malaman na hindi ka nagkaroon ng ugnayan sa nilalang. Sagot naman niya sa kaibigan niya. Pagkasambit naman niya ng mga kataga, hindi na siya nagdalawang isip na magpaalam. Bago niya pinuntahan ang bahay ng binatilyo, dinaanan niya muna ang lahat ng kakilala niya para tanungin ang kalagayan ng mga ito. May ibang nakapagpagamot na, pero marami pa rin sa kanila ang hindi pa gaanong nakukumbinsi ng binata. Matapos naman niyang malibot ang lahat,
Matyaga niyang hinintay ang pagsapit ng gabi. Pagtungtong ng alas 7, dito niya ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad hanggang sa mapadpad siya sa parte ng baryo kung saan naroon ang bahay ng binata. Bagaman napakadilim na sa lugar, nakapagtataka pa rin ang dami ng mga taong nakapila sa labas ng tahanan nito. Yung iba, nakaidlip na, habang may mangilan-ngilan namang gumawa ng kanilang tulugan sa bakuran. Pagsilay naman niya sa mga taong yon, dahan-dahan naman siyang lumapit. Bagaman marami ang bilang ng mga ito, iniwasan na niyang makaramdam ng pagkailang. Naisip niya kasi na mas mainam na kumprontahin niya ito ng mas maaga upang wala na itong mabiktima pa. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagdating niya sa loob ng bahay, dito niya na napansin ang paggising ng iilang mga taong nakapila na sa malapit. Sa estado ng tingin nito, parang hindi yun natutuwa sa kanyang ginawa. May mga naririnig na rin siya noong nag-uusap ng masama sa kanya, ngunit para makaiwas sa problema, hindi niya na ito pinagtuunan ng pansin. Alam niya kasi na wala namang kamuwang-muwang ang mga ito sa nangyayari, kaya mas mainam na wag na lang niya itong patulan. Hindi naglaon. Pagramdam naman niyang nasa malapit na ang nilalang, hindi na siya nagdalawang isip na tawagin ang pangalan nito na may halong galit at paninindak. Ang naging pamamaraan niya sa pagtawag na siya namang naging sanhi upang matahimik ang lahat ng taong nakikinig. Maya-maya pa, habang patuloy na nangingibabaw ang katahimikan sa buong lugar, may lumapit sa kanyang isang matandang babae na pabulong na nagsalita sa kanya. Isang karumal-dumal na kasalanan ang ginawa mo. Para mo lang din pinirmahan ang pangalan mo sa papel ni kamatayan. Hanggat hindi pa nakakalabas ang Panginoon, magsumamo ka at humingi ng kapatawaran sa Kanya. Baka na lang kapag ginawa mo yan, mabigyan ka niya ng awa. Huwag kang mag-alala, Manang. Alam ko ang ginagawa ko. Tsaka isa pa, kahit anong mangyari sa akin, hinding-hindi ako hihingi ng awa mula sa kanya. Matapang na sagot naman niya rito, sabay hawi sa ulo nito papalayo. Matapos naman niya itong mailahad, dali-dali naman siyang naglakad papalapit ng pinto. Pagdating niya sa lugar na yan, walang pagdadalawang isip niya itong tinadyakan, dahilan para magkagulo ang lahat ng tao na nasa loob ng bahay. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, agad na bumulaga sa kanila ang mga kakaibang hubot-hubad na minamasahe ang binata. May mga nakapaligid ding labi sa kinaroroonan ng mga ito, kung saan ito ang parang ginawa nitong estante sa mga malalaking itim na insenso na naglalabas ng kakaibang usok. Pagsilay naman ng binata sa kanya, dali-dali naman itong hinawi ang mga babae niya, sabay dakot ng itim na sibat na naroon lang sa ilalim ng kanyang hinihigaan. Pagtayo nito, agad naman yung umangil at nagsambit ng ilang mga buhay na salita. Matapos itong gawin ng binata, lahat ng taong nakakita sa mga kaganapan sa loob, bigla na lamang nawala ng ulirat. Wala siyang kaide-ideya sa mga pangyayaring yon, pero nasisiguro niya na ginawa ito ng nilalang para mapagtakpan ang kanyang mga masasamang gawain. Nang masipat naman ito ni Banok, hindi naman siya nagdalawang isip na lumapit. Habang naglalakad papaloob ng bahay, dito niya na isa-isang tinawag ang matataas na uri ng engkantong kasama niya. Ayon sa kanya, nabibilang sa 5 lahi at angka ng mga ito. Bawat isa sa mga kasangga niyang yon, mga maharlikang nilalang na nagtataglay ng hindi masukat na kapangyarihan. Nakatuon ang kanilang puwersa sa pakikipagdigma, kaya kung pisikal na kumbate lang ang pag-uusapan, wala siyang kilalang antingero na may kakayahang pumantay sa kanya. Di naman sa pagmamayabang pinuno, pero sa sandaling pinag-isa na ni Banok ang mga kasangga niya, katumbas na ng lakas ng dibino ang kakayahan niya. Ito ang pangunahin niyang ginagamit kapag nasasangkot siya sa mga gulo
na hindi na niya kayang matakasan. Dagdag pa ni Banok na ang 5 maharlikang engkanto rin ang nasa likod ng pagkakaroon niya ng malalalim na lihim na karunungan sa kaliwa. Dahil sa mga ito, kung kaya't narating niya ang kasalukuyan niyang estado. Pagsilay naman ng binatilyo sa pagbabago ng kanyang presensya, bigla naman itong kumalma. Sa halip na sumugod, pinili nitong umatras para pakiramdaman ng mga kilos niya. "Sino ka? At anong ginagawa mo rito?" Bungad na tanong nito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang ipinapakita sa binata ang dahan-dahang paglitaw ng espiritual na latigo sa kanyang kamay. "Huwag ka mag-alala. Saglit lang to. Sisiguraduhin ko sa iyong hindi ka mahihirapan." Pagkasambit naman niya ng mga katagang yon, bigla naman siya nitong sinugod. Likas na mabilis at maliksi ang nilalang na yon, kaya halos hindi niya kayang sabayan ng mga kilos nito. Nagawa rin siya nitong maatake sa iba't ibang direksyon, dahilan upang magkanda punit-punit ang kanyang mga damit. Gayunpaman, kahit nasipat ng binata na bumaon sa kanyang balat ang talim ng sibat nito, hindi pa rin ito nag-iwan ng kahit kakarampot na galos. Bagay na mas lalong nag-udyok pa rito upang gumamit ng mas malakas pang kapangyarihan. Ayon kay Banok Pinuno, kaya natalo ng binata ang mga bantog na albularyo ay dahil sa gumagamit ito ng agimat na tinatawag niyang susi ng impyerno. Ang agimat na iyon ay may kakayahang kalasin ng mga gabay ng mutya, dahilan para rumupok at mawalan ito ng bisa. Pagtatapat pa niya na, sinubukan din itong kalasin ng mga gabay niya sa katawan, ngunit nabigo ito dahil sa hindi naman niya talaga literal na gabay ang mga nilalang na sumapi sa katawan niya. Lahat ng 5 engkantong maharlika ay puro niyang kaibigan, kaya walang kahit na anong dasal ang may kakayahang magpahiwalay sa kanila. Magkakadugtong na rin ang kanilang mga kaluluwa na siya namang nangangahulugan na tanging kamatayan lamang ang makakapaglayo sa kanila. Dahil sa ganoong pangyayari, wala nang nagawa ang binata kundi ang ipilit ang kanyang mga alam na aral. Marami na rin itong ginamit na maruruming taktika, pero sa bandang huli nabigo ito. Kalahating oras ang lumipas. Nang magamit na nito ang lahat ng kanyang abilidad, dito na ito unti-unting nakaramdam ng matinding pagod. Habang naghahabol ito ng hininga, si Banok naman ay kampante lang na nakatingin sa kanya. Bakas din sa mukha nito ang kawalan ng takot, indikasyon na nangingibabaw talaga ang abilidad niya kumpara sa kakayahan ng binata. Nang mapagtanto naman itong hindi niya ito kayang talunin, dito na ito nagsimulang magtanong. Mahirap mang aminin pero aminado na ang taong yon na labis na itong naguguluhan sa kanyang abilidad. Pagkarinig naman ni Banok sa sinabi nito, doon pa siya mahinahong sumagot. "Pasensya ka na pero ang pagbigay ng impormasyon sa kalaban ay isang kahangalan. Wala kang malalaman tungkol sa akin hanggang sa ikaw ay lumisan sa mundong ito." Matapang na sagot naman niya. Nang marinig naman ito ng binata, mas lalo lang itong nagalit hanggang sa umabot na rin sa puntong hindi na nito nakokontrol ang kanyang kilos. Para na itong ganap na halimaw na pilit na lamang dinadaan sa lakas ang lahat ng bagay. Dahil sa ganoong kilos nito, kung kaya't mas napadali ang kanyang pagkatalo. Paghataw ni Banok ng kanyang latigo, hindi niya na ito tinantanan hanggang sa mapuno na ito ng sugat sa katawan. Nung bumagsak na rin yun sa lupa, agad niya itong tinalian ng mahiwagang baging, sabay kaladkad nito pabalik sa kanila. Literal na idinaan niya yun sa baryo upang ipakita sa lahat ng tao na naging deboto nito. Habang ginagawa niya ang bagay na yun, paulit-ulit niyang isinisigaw ang katotohanan sa likod ng mga ginagawa nitong milagro. Kaya naman niya ito ginawa upang maimulat ng mga ito ang kanilang mga mata
ukol sa maling aral na sinusunod nila. Pagdating niya sa kanilang tahanan, itinali niya ito sa bakuran ng bahay. Di pa man siya nakakapasok sa loob, paulit-ulit na niyang tinawag ang matanda hanggang sa mapilitan na itong lumabas. Nang masipat niya ito, papungas-pungas pa ito ng mga mata, animoy kakagising lang. Mga Agustin, ito na ba ang binatang sinasabi ninyo? Kung siya na nga yun at nakumpirma nyo na, malaya na kayong gawin ang lahat ng naiisip nyo laban sa kanya. Kahit patayin nyo yan dito, hinding-hindi ako makikialam. Nang marinig naman ito ng matanda, bigla namang nanlaki ang mga mata nito habang dahan-dahang tumatango. Bagaman hindi na yun nakakapagsalita, sapat ng basihan para sa kanya ang mga ikinilos nito. Alam ni Banok na hindi siya nagkamali ng hinuli, gawa ng kitang-kita naman niya ang naging akto ng matanda. Paglapit naman ito sa binatilyo, bigla niya itong inihipan ng tigalpo sa katawan, sabay pulot ng bato na siya namang ginamit niya para ihataw sa bungo. Di pa nakontento ang matanda, bumalik ito sa loob ng bahay para kumuha ng itak. Buong magdamag niya itong pinagtatataga hanggang sa tuluyan ng lumupaypay ang katawan nito. Pagputok ng bukang liwayway, saksi ang lahat kung papaano tunawin ng araw ang mismong katawan ng nilalang. Sa puntong yun, dito na nila tuluyang naunawaan kung saang lahi napapabilang ang binata. Bago rin ito iwan ng matanda, kinuha nito ang susi ng impyerno bago umano itago. Di naman yun pinakialaman ni Banok, lalo pat labas na ito sa kanyang pakialam. Magmula noong nangyari ang ganoong kaguluhan, si Banok na palagi ang pinagkukonsultahan ng mga albularyo sa tuwing may nangyayaring hindi maipaliwanag sa kanilang lugar. Dahil dito, kung kaya't nabansagan siya bilang si Banok, ang sumbungan ng mga batikang albularyo.